Hello everyone! Hello mga sisilab! Welcome back again to another video tutorial and this is me, your sisilab's Chading. And for today's video, mga sisilab, ay magkukulay po tayo ng buhok na merong uban. At bago tayo mag-umpisa mga sisilab, kung bago lang po kayo dito sa ating YouTube channel, please include to subscribe to our YouTube channel, click the notification bell for you to update every time we have a new upload video. So ayun na nga mga sisilab, parang first time ko mag-upload dito ng tutorial about sa pagkukulay ng buhok na maraming uban. So ito po yung ating client's hair. Kung mapapansin nyo, meron na po siya mga 80 to 90% na white hair. At ang kanyang mga uban na bagong tubo mga sisilab, I think mga nasa 5 to 6 months na po yan. At yung baba naman po na may kulay, ang kanyang ikinulay po dati is light brown. Pero may nakikita po ako dyan na mga dark spots dahil po ay nagkulay din po siya dati ng kulay na black. Alam nyo ba mga sisilab na isa ito sa mga mahirap gawin yung magkukulay tayo ng maraming puti na kailangan matakpan yung kanyang mga puti and the same time ay meron po siyang kulay or visible po yung shades ng kanyang color. Kasi hindi po lahat ng shades or color ay nakakatakip ng white hair. Usually kasi mga sisilab, pag mga white hair na po yung kukulayan, yung mga ginagamit dyan ng mga pangkulay, minsan ay black, dark brown, or red. So kung nais yung malaman kung ano yung technique na gagawin natin dito para matakpan ng kanya mga white hair and the same time merong color, just keep on watching. Alright mga sisila, before tayo mag-jump sa ating application, ipapakita ko muna sa inyo yung mga color na gagamitin natin at the same time yung mixing na gagawin natin. Bale, ang gagamitin ko dito na color shades is Golden Ash Blonde or 631 ng Bremod. Then of course, ilalagay po natin dyan siya sa ating non-metallic bowl. Then yung isang tube ng ating pangkulay ay I think mga 3/4 lang muna ang ating ilalagay para hindi po masayang once na mapasobra. Or pwede naman po tayo mag-mix ulit pag nagkulang. At meron pa tayong isang colorant dito mga sisilab. Ito po ay 4.0 medium brown ng Fusion brand. At lalagyan lang po natin dyan ng patak-patak, huwag masyadong madami. Yan po ay pang-deposit doon sa ating white hair or pang-covered sa white hair. Huwag masyadong madami para hindi po maging dark yung ating hair color. At ang gagamitin natin na oxidizing cream is 6% lang mga sisilab since white hair naman po ang ating kukulayan at ito po ay brand naman po ng Bremod. At since white or gray hair po ang ating kukulayan, kailangan yung oxidizing cream po natin ay hindi po madami. Mas maganda po yung medyo malapot po yung ating mixing para mas maganda po yung covering nito sa buhok na merong white hair. At syempre paghaluin po natin ng maigi dahil meron po yung halo na 4.0 para hindi po magkaroon ng mga patches. Then after natin ma-prepare or ma-mix yung ating hair colorant and oxidizing cream and everything mga sisilab, ngayon naman po ay mag-proceed na po tayo sa ating application. At since covering white hair nga po ito mga sisilab yung gagawin natin, usually kasi pag nagkukulay po tayo ng buhok ay nagsisimula po tayo sa pinaka-ilalim or nape area. Ngayon naman po kasi pag ako'y nagkukulay ng mga may puti, nagsisimula po ako dito sa front area at sa mga sides. Kasi normally dyan po talaga yung may pinakamaraming white hair. So dyan po tayo mag-start sa ating application. Then after nyan sa mga sides, then ifa-follow na rin po natin yung doon sa back part.
Then, pagkatapos natin mag-apply doon sa front area and both sides, mga sisilab, ngayon naman po, ininext na po natin dito sa back part. At usually, nag-i-start po ako doon sa may pinakatuktok, then pababa. Ganun po yung ating application. At siya nga po pala, mga sisilab, nakalimutan kong banggitin sa application din, since yung ating ina-applyan is yung may white hair, so doon po muna tayo mag-focus sa pag-a-apply. Huwag nyo po munang isasabay yung nakulayan na before dahil iba po yung ating mixing para doon. At yun po yung antabayanan nyo hanggang sa dulo ng videong ito. Tapos natin dito mag-apply lahat-lahat, mga sisila, mag-a-add lang po tayo ng additional time ng pagbabad, mga 15 to 30 minutes, then i-check po natin kung okay na. Then babanlawan din po natin, and don't forget na i-shampoo siya, at syempre huwag kalimutan maglagay ng follow-up treatment para hindi po mag-dry ang kanyang buhok. And see the result, mga sisila, kung ano po ba ang magiging resulta nito sa ating client's hair na madaming white hair. So here's the final look, mga sisilab, sa ating covering white hair na ginamitan natin ng hair color na 6.31 or golden ash blonde na hinaluan natin ng konting medium brown or 4.0. As you can see, ayan na po yung kanyang result.
80% ng kanyang mga white hair ay nakuveran. Though may nakikita ako ng mga medyo naglight, syempre meron po talaga mga white hair na mahirap tablan. Pero ang maganda lang po ay naging nagblend yung kanyang parang mga white hair na nakulayan na naging baby lights po yung dating. At napansin ko rin mga sisilab na meron siyang mga dark spot areas. Yan po kasi ay dati po siyang nagkukulay ng itim or nagkulay ng itim. Alam naman po natin na once na nagkulor ng itim ay hindi po talaga siya makukulayan. Pero all in all, maganda naman po ang naging result at happy si client. At nagustuhan niya rin po yung ating hair color na ginamit sa kanya. And of course, yung naging outcome sa kanyang buhok. Sa inyong mga silab, ano po ang inyong masasabi? Comment below. At kung meron pa kayong mga other suggestions and recommendations, please feel free to leave a comment. And please don't forget to subscribe to our YouTube channel. And this is Chading saying, have a great hair day always, mga silab. And thank you for watching. Until next video, bye! Better if I save the songs for you when you're down and better. Shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and Clyde, how we everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous in love, girl.